Babayaran tumulaga. Okay na. Isasote ka sa jahay, bawal. So beautiful. You look so beautiful in white, naka-black ka mat. Zombie apocalypse. Vlog date. Yung pinagala. Valentine's date. Walking. Bale, February 14 po ngayon mga alien. Valentine's Day. Happy Valentine's Day sa inyong lahat. Ang iyong background yan. Bale, kagaling lang po namin ni Mrs. sa trabaho. Sa kanya, sales lady, ako naman security guard. Kaya ngayon yung time namin para makapag-banding naman. Nadaanin na lang sa walking yung date. Ito po yung date ng mga walang kapera-pera kagaya namin ng asawa ko. Grabe ka pa mo. Damot amahet. Pamu, tatanggalin makanan. Mamaya, pagkatapos namin mag-walking, kain na lang ng fishball tsaka inom ng palamig. So nandito po pala tayo sa Abra Sports Complex and marami pong nag-walking dito mga alien. And bale, dito ko na lang naisipan na dalhin yung asawa ko para makatipid. May exercise pa. Makakaibang date to mga alien. Ano rondan? Pat. Kaya mo pa? Kwe. Ganda ng background pang date talaga. Nag-vlog lang po kami para kahit paano may ma-upload naman ako sa aking channel. And gusto ko makapag-share ng konting message. Alam niyo po, minsan hindi naman po mahalaga yung kung saan natin i-celebrate yung ating Valentine's Day. Ang importante lang naman po dyan kung paano natin ipaparamdam sa taong mahal natin kung gaano sila kahalaga sa atin. Okay din bakit? Well. Babayaran tumulaga. Okay na. Isasote ka sa jahay, bawal. Yan, daming tao dito mga alien na nag-walking. Yan. Medyo malawak po kasi ito So kamot bakit? Happy Valentine's mga alien ko naman Happy Puso Day ka Ilian. Ganun ba? Siya. Manong araw na rabi bakit? Kamot. May browns. Charot. So pang-apat na round na to mga alien. Isa pa daw 5 round. Bala isang ikot kasi dito 1 kilometer. So pag na-ikot namin ng 5 beses, equivalent to 5 kilometers na kami. O tignan nyo naman mga alien, nag-walking lang, may background pa. So beautiful. You look so beautiful in white, naka-black ka mat. Sablay. So yan, medyo dumidilim na po mga kailan, kaya kami po magpapaalam na ng asawa ko. So once again, happy Valentine's Day po sa ating lahat, and sana po maghari ang pagmamahal sa ating puso't isipan mga alien. So once again, thank you for watching, and please don't forget to subscribe. Bye bye.